So ngayon, actual testing tayo ng fire detection. Ayun, okay, activated na. Ayan, no? So nang dahil sa wala tayong actual na apoy, ayan. Ang kinakapture ng camera ng robot is yung apoy sa phone natin. So yan, good thing naman is detected din naman. Kaway-kaway, Deb. Seryoso, seryoso dun sa ano. Kita ka doon? Ba't nakikita ka? Ay, sa cellphone. So, detected yan. So, once na nakadetect ng apoy yung camera natin, connected yan sa RFI, automatic i-activate yung ating system ng mismong robot. So, yan naman ay pinakang backend nito ay Arduino Mega. AVG Solutions. Don't forget to subscribe.